Talamak na naman ang insidente ng nakawan ng metro ng tubig ng Metropolitan Naga Water District o MNWD sa kabilayan ng mga nahuli sa parehong pagnanakaw. Sa datos ng MNWD, mula Enero hanggang kasalukuyan ngayong taon, umaabot na sa 30 ang nanakaw na metro. Mainit umano sa mata ng mga kawatan ng metro ng opisina dahil sa nakapaloob sa metro. Po Enero hanggang Hulyo, igawa na po kitang recorded na 30 metro ang hinabol. Igwa po kayan sa may parteng Bagong Bayan Sur, pero ang nahiling mi sa record mi halos siya ang digdi sa may parteng Balatas. So pati po ang Santo Niño na lubungan, inaabunan po ng 5 dyan na metro. So ano po ang nakukuha ninda sa metro ini? Tanong kapraabo ninda. Ang metro po kayang ini, tanso ini. So what sabi yun, bronze ini na medyo mahal ang kilo kang bronze. Ang ginigibo, tinutunaw ninda yan, pinapasaan ninda, tinutunaw, as hindi pinapabakal sa mga junk shop. Kaugnay ng talamak na namang nakawan ng metro, nagbabala ang MNWD na maaaring maharap sa kaukulang kaso hindi lang ang mga nagnanakaw, maging ang mapagbentahan ng mga ninakaw na tanso. Kaya nga po ang pakiurayta sa mga may sadirining junk shop na pag nareparo ninda na metro, yung tubig ang pinapabakal sa inda, dahil na po ninda pagbakalon, madadamay sinda sa kaso po na madakupian ng PNP, pati po so pinabakalan kang metro, damay po sinda sa kasong iba planchar kang MNWD. Ini po ang mateteteste. Pag nahabunan sinda, ang konsumidor pa kaya nang mabayad sa metro. So, kaya nga ni, haluin na po sinasabi sa tuwing mga konsumidor na magpagibo sinda ng meter box. Nanganing secured po ang sa inda mga metros. Pwede man po yan ikaltas sa ilag sa bill ninda para sa pagbayad na bakit. Pwede kumaprosin ng cash, ilalag na lang po yan sa bill. Mga taga-MNWD na po ang makabit kayan. Free of charge na po ang pagkabit. Pero so meter box, iyo po itong babayaran. Sakali man umanong manakawan, kailangan magdala ng police blotter sa kanilang opisina na kabilang sa requirements para mapalitan ng panibago ang nanakaw na water meter. Jan Amador, CSN.